Hindi ka rin, Rogan, bawagayam nga iba sa di pagkasalitaan ni Fred. Fred Itay? Ni Fred Itay. Ano ka na? Fred. Fred. Nga napauluan iti pinustaan. Sa gudayin nga rin ti surat ni Fred. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong name. Ket kasla madugdudug ti puso. Kasla kupit ti barukong ko kadagiti ibagbaga ni ani kanya. Ngagsinakam kanon, gabutaddan sa bali, nga lalaki nga ipatpateg na. Ani, saan nga pudno di kita ni bagbagan? Amom lukasan nun ti kinapudnot panagayit ko ken ka. Nakapudpudno ken ka. Kalpasan na ibagam nga saan na kun nga kayat gagsinatan, taddan sa bali nga lalaki ti biyag mo. Kinapudno na, Fred. Adaitan innem nga tawen. Ana? Innem nga bulan ko na kuma. Kaya't mo nga sawin pinagrapit na kami nga doa. Diyan kami sigurado tirik na ken ka, Fred. Iso nga di mamamok ni Nelson. Agayatak mat ken ko na. Aging gangin aklon ko ket gaputan na pag nagkak nga isut ipatpatid ko ket saan kan nga iten. So ano sa set langin og sinata. Tapno saan ka namang namnama. Naman yung nagbasulak. At nagkurangak ka. At ka din na aramidak. Tapno di kastak. Maaramid mo kanyak ti kastoy. Awan tinagkurangam. Awan tinagbasulak. Siyak tinagbasol. Dati puso. Nagbalbali na tiriknak. Honey, ibabawi mo dikit yung pagamsangkon nga may babawi. Nakasimsimple lang ang panunutin. Inayat ka idi ang nugutek. Kaya di ka po na nawapay nga. Naipapay ko tibagikin ka. Lumampay sa nga sikatin mo na. Gusto ka ti klasim ng babae. Numaumahumon ti may sa nga lalaki kit basta latan isinam. Nuwakasarak ka niti sa bali. Sapay kumaani. Dadi mo ito pagbabawihan dato yung hinaramid mo. Kasano nga malipatan ka? Kasano nga may bawin ko ti sa bali na ito yung ayat ko? Sinaktan na ani. Sinaktan na. Dinarder mo ti puso. Ket sapi ko mata sa muntong halak amin da ito yung palakam mo kanya. Nasakit launay manong nemi tiriknak. Nasugatan na agdardar ti pusok manong nemi. Gabot kastoy nga naramid ni ani kanya. Unong kapukadi, tagtartar ka naklain ti kalding. Nagbangbang ka kaklain. Adumat ti makwarta ka. Naglako ak ti kalding, ribo. Naglako ak ti bunga tinatayang ko, ribo. Ngimala. Paro-aring makapag-move on na kadakos. Yung nasakit. Nakasaksakit. Imbes nga agawidak manong nemi nagtarusak iti ayan da Gino. Karubak matlaing manong. What? Karubak matlaing. Kalulaing nga balay, tinagbaitan, di balay mi kan di balay da. Mayam nga guruorin na nanang. Numaladaw ang kasuwampi. Oh. Pare Fred. Sabi sa lang am. Kasla kala. Kasla kala. Ano pangilag katilangamon? Kaslada nang pasakit kang ka. Gusto ka, Gino. So nga, may isaga naman tapulutan na nagumatang ti arak. Kahit mo nagbartek. Kahit ko mabartek. Dahil biminas lang, intajay kwa, karinderya. Kompleto sa dito mapulutan. Sige, daratan. Dan.
Kadag peso manong nemi, tada ilimlimad da nga kilawan na karne ti aso nga pulutan da ito a karinderya. Tada, kinuna ni Gino. Up, ay bro, teman karnero, kilawan na karnero. Karnero nga min latat ibagada manong nemi sa nga aso. Ta mum nga may pari. Hindi naman manong, karnero ko na. Aso pare. Eh mas, di pa nga rin dinadaraan. Kaya mo lang dinadaraan na. Bayad, naglalawang crispy. Sige. Tepe ko dinadaraan ken adobo na, tata. Hello, bit lang. Mga sagana. Kaya tayo 4 kantos pagsasarunot, uminom, tumaog, manong. Talaga nasakit nilakim ko di naramid ni Ani. Amo na pampanunutan, pare. Fred, yan tangin kita. Naramraman naman isuna. Numampay sa ang virgin, iti ramanaman. Baka kasi talaga't ugali na. Numaumaan ng tilalaki, transfer man rin. Rumaman man rin sa baling nga klase ti armas. Baka mo't notagibas sa din natakukam, pare. Nagdakil. Nagdakilan mo na. Kasla ka na yun nga virgin. Oo, na yung matutaka na yun nga virgin. Ang mga tapagbasaan na. Baka isarek mo asigod na talaga nasakit. Hampay nga nabasa. Hindi taada sumrek manong name nga napintas ng babae. Pare, sino na? Teka nakaan ka ni Tata Simo. Kaanakan na. Kapon sa Cagayan. Harapsat pare. Nakakita ka na dagos kasukat ni Ani. Natagan na. Pagkayama mo ta. Aning, mabali di pagkayama mo? Mabali manong. Siyak ni LB. Siyak mo ni Fred. So na ni Gino. Timbang tergang nga naggadan manon nimi. Kat naggadan kami nga nangyaw at tiye mami. Sinangar tiyo na kinunana. Ala sige, duwang nga imak matan ko. Maragsakan ng pwede makamamu ka na kayo. Ngayon di yun na itaarak Diyak kaya tilalaki ang mamartek. Wow. Isot ng tedan timo-tibo. Natiam mo na siguro kat talaga nga arman mi isuna. Nakunak tinakem ko. Ngayon ni Ani latat ikis ti pusok manong niya. Ani, agsublikan to. Pare, tarik na ako ang tinom ko. Ngayon na imas ti pulutan Nangyawi taksa. Baga kaya dinanang ko. Kaya na. Kaya ba ito karnero na to. Nasagit na talaga tinakam ko ginaramid ni Ani. Sige. Aba mo pare. Di mo katikorso natin ni LB. Ani aklat ta. Kaya mo. Pag pinustahan ta. Pustaan? Pag pinustahan ta. Sino? Anya? Arman tangang padpada ni LB. Pag ang angawan ta. Kaya mo, sino sumbatan na? Sumangabak. Ano pag pinustahan ta? Kalding. Numangabak ka, guyodom di kalding ko. Ano nga kalding mo? Nagato kalding mo? Di kalukmagan. Kabak yan. Kahit masyak mo ti mangabak pare. Di mo kabak yan kalding mo. Ti guyodek. Sige. Lagay. Okay. Mga lata, porter ito pa yung oray bilog lang. Ay nanda plus na yung basta ti 4 kantusan. Bali, naggudwa doon na inom ko. Tawag nga tawag Talaga nga sana kasanga makabuan. Kaya makakaya, bay. Tata Simo. Tayo pa bilog. Kaya yun, bay. Kaya mi. May isang order nga kilawan. Dinadraan igado. Adobo. Tanong sa amin nga, boss, iyawid ko ito. Kasta nga rod tinapasamak manong nami nagpinustaan mi.
Siya kumakayat manong name it, siya kayat timang alat kasukat ni aning. Nalpas na naguhin ako. Sa may sa, delikado, baka no, go yun na dyan, kabakyan nga. Tarakin ko akal din. Ang tanak ni nanang manunemi kabutan na latawak nga nagawit sakit nakainumak kuno na bartay ka. Ito papaspasama ka ha, Fred. Ha? Nanang. Dahang ka ba dati nga uminom ti arak? Uminom ka man nga pagbasilain, pamangusto. Nga saan ka pa nakita ka na bartay? Kimita mo pala na bartay ka. Ka na bartay na nang. Nakainumak lang. Hundang na bartay. Na bartay kang nakaawit at kumapay. Kaya po aya. Kakaasya ka nang apon ka naging tarakin mo. Muna kat nagrikad na kaguyuden. Ay, may guyuden nyo. Abugin nyo lang taida. Amot pagkapunan ti kalding. Hindi ko guyuden. Awa na marigatan kayo guyuden nyo. Basta inikat nyo di pasok na. Abugin nyo. Amuna basta nakalukad siya pagpupukan na. Di pagyananda. Sa yun tumapanigalot. Nalbasin. Kaya nga tarakin mo nga kwa. Baka, wari bay-bay, ano latin siya, andaman, umyanda atan. Susala po. Kanya kami tinaramid mo, api kastoy, tamang pala ramidem. Yan sinanakon ni Hani nanang. Hana? Ni Hani nga, iti na minsan, hansan lang na minsan, adun sang inyabid mo dito, nga nagpatnag kayo. Mo, hindi makitak na klase ka babae, isang rubeng asawa, kasi klase na ko na. Saan nga map-map na? Gusto ti ko na yun, nanang. Saan nga map-map na? Pinaggidan na kami, duwang lalaki. Sa hindi nagdesisyonin nga, isugayam ti patpatig na sakit saan kanyang suinsinan ako. Sakit lang. Sakit. Ala, di mo na pampanunutan. Napintas ba't na insina na kan kabuta jak kayat agbaling nga manukang na dyan nga babae. Arig na kasisikaru din. Pag sausawan ng bahay na kunada. Sa noumay dito, hindi pa'y tumulong. Ngayon nang talagang ipatpatig ko niya. Ilalala. Hinggang di ko saan tatlo mapang-arang ka dati, mausawang ka. Sa kanto mga anayin. Ang pulutan nga, ay wag yan. At isang pit ko lang. Kaya dyan, nandito ya. Taori na talo nga bungon. Karnero. Dakas ta. Alala. Kaya tumating nga man. Talong nga klase nga luto. Kilawan, dinadaraan kin adobo. Alala, motivan. Opo, imulit nga nangan ni Nana. Opo, nag-iwas di pa nakagdardaraan na pa nakakrispy na rero eh. Mas mandato nga karnero ay nga po. Pag mata nang iawid ka, hindi nakapanganin na. Nakadigo sa kumatan. Hinimas yun, nasinda. Aun sa imbate yun, dapay. Mas tupay pamikat na ita. Magusto nyo maglagayang? Kaya basta karnero Nagkuna ka na kayo karnero na ita. Nakaroon kayo ko lang. Karne aso na ita. Hala! Ako kahit... May babayo pa yaya. Kaya ito yung malagay ng karne aso. Nakagloko ka kaubi ka na. Paon. Naimas mo Una tayo imagination ko kahit karnero. Karnero magkayam di aso. Nagloko ka. Anong nimi? Ito na minsan nga rabi, malagip kong tipustaan mi. Kini Gino. Dinigusak manong nimi. Sak nagkita iti sabong na mabaling ko isagot. Mapi nga sabong pa lang. Pala mapang mangpurs di bawa, bunga ti papayak. Ngay, pagpagso. Apo natagsensi ka. Ado da ito. Nakarekaban siyempre di karinderya ni tatasimo. Idagtugtugak itirawangan ti balay na. Idilokat na. Fred, uwan data na yung mga rabiyo. Di mo ko na nga umay ka gumatang ti pulutan mo, nakarekap kami. Umay ka kumapasyarin ni LB. Ni Gino Drabi sa itakang ka. Ay, kahit yung asawan, tata.
umimit pimasyat ni Gino. Di karabal kayo ang kabarkada. Amo ka din ni Gino nga umay ka magzoy. Saan na? Di kayo bagbaga ko na. Hala, sobre ka karot, ano data? Papaya, irigalo kay ni LB. Opo, nakatakuldan. Glaing ka kami nagmula niya. Alam mo to siya ang iyawat ko at laking kuha LB! Ano ka nangkel? Naibag nga rabiim. LB, this is for you. Naimas nga bunga ti papaya. Thank you naman nataranta. Kung may nakbat pa siya rin, huwag ko ma. Ni Gino di Calman, si kami dita. Nauna, nagayam na dyan. Diyan ka mo nga, imay. Hindi naman among imay ka. Lagag sa salita ka ngorte nakpisyon na doon kumalipak. Di para ka na kayo. Saan latang kanyak tana? Kaya ba naman labong ating bula ba? Sasangot naman nga mangan. Hanggang magsangot dalay bagak kini LB. Bagak kini LB manong naming tiya I love you ken kuana. Manong. Tsaka iti ba Martek? Manong friend, sana ka naman Martek. Sabi nga rin, nagbartek kayo din namin sa ngarabi. Kung amin, ngiliwliwagan at langit panakasugat ti puso. Heartbroken. Kahit mo sa wen, mano? Wen. Ani tinaga na, ti ex ko. Ipatpatig ko iso na, insukat na pati sa baling ang lalaki. Di ka siyak ti sublat mo, tapos siyak ti mga agas na puso, sugat na puso. Sabi nga rin, agarim ka ang dagos, lipatan pa lang muna. Babayin kang ka, kat malipatak to ni Ani. LV. Awang tamagdanan ka, tanapod duwa akong gayan. Dakil ti pamatik, mga friend. Nga palayang Ani ti patpatik mo. Iso nga rod. Nga saan mo siguro ang gulpe. Tulungan na kalbi. Ayatan na. Tapno, alis tumit lang nga masusurok na lipatan ni Ani. Ket sikan ti ayatek. Sikan ti patpatik ko. Tulungan na. Naging gangit imay sa nga malem manong nami nagburasak karigiti buwang at imulak nga natin. Nangalak pa yung manong nami iti talo, tre, nga itlog tinetib nga manong. Di tatasi mo manong nami tinagdiretsuak iti likod ti balayda. Tada ni Ani manong nami. Ada ni Ani, ada ni LB iti karenterya. Dada, Mike, ay, Fred, ano di kita baklay, magbit-bit mo. Nateng, tata, inid ko kada kayo, pakaramanan nyo. Uy, mayat, nangina ita tinatagad. Inid ko kada kayo nga libre. Agraman na to'y talong at rin nga itlog tinitip naman. Opo, nay, swerte, mi. Gusto ko mamad ni Gino ang sa amat. Siksikamot lang. Gabutam. Napastay ka talaga nga gaharam ka ni LB, tata. Sa mundo nga tapag-angawan, tika anak ka. Among kani nga, kwa. Salsalut-sutak ba't kang kwa, ano, asino ka na kayo, kay ni Gino, tikayat na. Kaya yung asawan, tata. Siyak. Wan, sikat kursonada ni LB. Ang agamak, ang mga klon kang kata, ang mga no, pag ang angawam laing. Saan tata? Ang kubagang angawan. Pexman. Alam mo, yung ardikitan tayong katiya karinderya. Damag mong kang kuhanan no pud na jimbaga. Napanak na rod mano. LB? Ay, nagsapakan. Napanak nang kini Tata Tomas ti dateng ken talong at reng itlog at tinetib nga manok. Hoy? Manot
manot bayad na. Libre. Regalo ka na kayo. Pwede ka na timbaga na? Kanya? Nasyak ka na ti kayat mo? Ala ni Uncle. Ala, apin ba nga lang? Uy, sige mayang adagos. Ikarikan ka, LB. Saan ka lang pagluklukuhan? Makatimatoy. Apay, kung kakit ni. Ando na kiti customer. Kung kakit, awahan naman pagbayad. Makatoy. Natuy dit oneg. Si Murot manong hindi mailangid kami. Inamalawang di kiti lips na ano. Hala, nakalalisto ka, Fred. I love you. Hindi lang pag-angawan, ha? Haan. Baka no, saan mo pa nalipatan ni Ani? No. Itapay ka talaga nga nalipatan ko kasi kandi patpatig ko. Mamatik ako ba? Nagtarusak iti balay na paring Gino manong name. Pare! Pare! Eh. Guyod ako dyan ka ba? Yan, natakalding mo, pare. Kamunta siya tinangabak. Oh, man. Nabisitok pa yan, pare. Guro ka. Pag ang awang tawad lang, pag nagpinustahan da lang. Nagpinustahan da lang ang peso. Ang inaklunak mo tayo. Naramanak mo tayo di lips na. Agor ka tinakpala daw akin, Kami bagbaga nga nagpinusto ata. Kit na iba ka nga. Pare, kagura ko na iba ka. Pinumamon na. Kit ba kagura na? Bakit yan mo nagtanak, seryoso ka talaga. Ngayon masalusod ko man. Ay, itong gatingan talaga iso na. Oh, apay. Sila ni Ane pa lang, tibagabagat puso kasi nung rod. Pambaling nga, babain kang kuha na, masusurok tong lipatin ni Ane. Kat may patig kondo ni LB. Hindi mo bagbaga, nagpinusta lang Napustahan lang ti amin. Yung talaga nga, ninaklon na ka. Wow. Sige. Garguyodan di kalding ko. Ginuyod ko nga roden nga. Impastor man o naming king ganito balay. Hey! Fred! Nanang, kasabali ba data kakalding? Amo mata kalding nanda? Kalding ni Gino, nanang. Nagpinustaan kami. Kahit naabak. So, ginuyod ko na. Ano na pinustaan nyo? No sino ti aklunan ni LB? Teka anak ka ni Tata Tomas. Ay, nagloko kayo. Pag ngawan nyo data, kahit numaamon ni LB nga, nagpinusta kayo lang. Anat naman naman yung mapasama. Kahit mo sawan, napaaklon mo, nadan ko sakot ni Ani. Oo, nang, nadan ka sakot na. Ngayon talagang ipatpatig mo ni Sona. Nga nalipatig mo ni Ani. Ito nga problema. Ay, opo. Ang angaw ka lang nga. Masaktan na taon, maamuan na nga, nagpinusta kayo lang kini Gino. Nanantangiwat yun, ang mga nadamak inanon. Nakasanon ng maamuan na. Nanang, ipaypasok ni LB. Basta lagi di tagtuloy ti relasyon mi. Kaya masusurok tong ipatay. Kasanon, biglang ang subli ni Ani. Ana? Kaya di subalat ipatpatag mo. Di ba saktan tao? Biglang ang subli ni Ani, kaya di subalat ipatpatag mo. Kaya agsinubyanan kayo. Kasanon ni LB. Alangan ba't nga pagrapit na binsuda nga duwa? Aya po, tilamar aramid mo, pared. Adamat ka di pa nagamak ko manon nimi. Em lakas tama pang kupasyari ni LB, kada tagundaway may aginarako, aginagek, itinapawot man. Iba't patig ka talaga, LB. Iba't patig ka. Uri mo siya, Fred. Itak lang nga gayat. Pabaling ka ding omyan ako. Buenas ka lupa. Jack ba kaya? Please, hamo ko mga ulit-ulitin ng ibaga. Baka umalungkot ha. Yung Jack ba kaya? Please. Umanahin nga ginarakop tang. Umanahin nga ginagigtang. Naging
ka manong naming impasyar ko isuna kadagiti pagmulmula at kan pagtartarag na. Dito itandong kang balay. Kit may masa ni nanang mo dyan, panahon ng ordinanang mo. Ha na? Alas naman lang ako makikaruba. Ito nagdisuang nga dato nga kalapaw. Dito ito. Disimrek kami ti kalapaw manon nemi nga pagin inaanak no kahit tangat aldaw no dak dito bangkag. Inarakop ko iso na. Nagpahot pa naglanang digri bibig mi manong nemi aging kang di mi napupuutan. Nagkatan terwatan mi. Hala, Fred, tsak pa'y kayat. Di mo pa'y kayat. Tsak pa'y kayat kunam no. Imanugot ko mat kanikak terwatan. Di mo kayat itin to ta. Anggap nung kambaybayan, LB. Ikarikeng ka. Baka baybayan na to. Saan? Nanaruna na may saka nga virgin. Wala, virginak. Apay ni Anis, saan nga virginity? Saan? Isungatad na kay kayat ka. I love you. I love you, LB. Fred. Fred. Kaya talaga nga napaniknikak manong naming virgin. Kaya nagsangit. Saan ko pa kayat ko na kami? Tigagsangit na kasta. No kayat mo ikasar ka nga sigod. Bingat pa eh. Nalpas ti amin. Iso nga ulitin ta. Ha? Di may itan. Hanggang masaktanin. May mayat itan. Alaman nga rod, kayat ko man eh. Kayat ko mayat. Ore ko lapin na mitluman. Pero, dahil din tinangrugyan, ti masansan nga umay nakdanunin manong nemi dito iya. Kalapaw ko nung kasta nga tingat aldaw nga muna nga daak. Sus, ureg matuod man so. Demi diba yung sa nga bigat, manong nemi, arik na sanak pa'y nakamurmuray. Idadag tug-tug-tug. Inana nga tayo ti kusina. Fred! Sige malamang panglukag, check panahon na to yung obrak. Ti kusina. Kasi naman data ang tug-tug-tug. Sige na, mapanakon. Dakig to, takidilukat ko tiri daw. Ani? Ay, Fred. Mawalin ti sumrek. Tayo na bagam. Sumrek ha. Induron na manong nemi kat sumrek. Sana indrakap tiri daw, sana inarakop na inagkanggadyak pa nagbulubog. Uy! Tsak pa nagbulubog, kriringin ko. Ang abaleng, okay lang. Apeda ka, nagsubliyakin ka. Si Kamblagayam, tipod nung ipatpatay ko. Ani, naladaw ti pa nagsubli mo. Huh? Ang petalong ang bulan na. Ngayon, kasukat mo nga sigod. Ano yan? Naglisto mo, tek. Alisto malagay, malipatan ka. Luad ka, duwa ka, mga lipat ka. Sino deta? Fred. Ni Ani nanang. Ana? Eh, nagturad ang nagsubli ang babae. Papanawam. Hoy, babae. Hindi tikit mo sa wana. Nanang, kahit kung anta kami kayo ni Fred tagasawa. Naka na kayat. Gapot na pinpintas na daldalos na ma nga kasukat mo. Kaya segun ka ni Fred, virgin na tinagikuan na. Han, Fred? Wanang, kahit mo masawin, naalam pa yatin, kinabirahin na. Sino na ito kang babae? Sino? Manong name sangkwang imbaga. Ngam nagsalsaludso di ti karuba. Sakit na sabat na ni Gino. Ni Gino siguro tingi baga. Niya, takisan. Ang mga numapan na panggatan ni LB. Naging ka manong name yung nagsublimat laing. Dadya ka di kang babae? Dadya ka LB? Uy, nabimpitas ka musika. Apa yung naramin mo? No saan lang siniraan, tindalang ko na dyan nga lakay. Nga angkel na, talagang nga pungut-pungutek ko. Gaga. Sino ko mga ortiha, mang tulong kang kuha na dyan. Baka nagrarangasan na ka. Friend,
Kahit ko nagsulikan ka, di ka di mailiw kanyak. Kailiw ka, gawid ka, pumano ka. Saan ka na kayat? Sakda kayat ti kastatik klase ng babae. Kaya di mo kayat na di nang sakat lang kanyak, subli ka kanyak. Manon nga armas ti simrek dita. Ha? Idin to ni LB, siyak lain, kan siyak tulain. Suma pumano kan? Pumano kan! Wala. Awang nga ron tinaramidan ni Ani Manon Nemi nang ron na lang aruden, idi na paanugot ko ni LB nga kasar kami. Pinayaban lang arod Manong Nemi, di kita naganak kin partido na, at di kagayan, ket imaydan dito yar lugar mi, ket naangit kalaysa Manong Nemi. Why naangit kalaysa, ket aturi kiti paalag si Buddha. Siyempre, atut urnong ko. Siyempre, nagyanin ni LB dito yung balay na umyan. Yung tibigat, tumulong dito yung balay, kalpasan na mapanamadla tulungan ni Uncle na iti karinderya na agsusweldo isulo. Yung tuloy kumait Manong Nemi, di trabaho, kiti bangkag, ken panagtaraken, kahit naadaan kami iti alo nga anak. Alo nga anak Manong Nemi, nga naluloko ko nang takakaasin ni nanang nga mangihon nga dakwada no ko ha. No kasta ang adak di bangkag kanada ni LB nga asawak iti karinderya. Dito na rod Manong Nemi ti pagkasalita ket tagaman naklaunay ti laing mo nga nangurnos ti pagkasalita kalpasan nga ngunsak ka kalpasan nga nak-send ka ti detalyena through your messenger. At sabay ko mata kay bati akman iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdingeg. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Fred.